Pigsamat kwaro ka. Nagpunta man sa may saging. Tingnan mo naman dyan tinali ni Gigi sa may malunggay. Kalapito ah. What's up mga ka-dragon? Ayan, good morning. Yan, nandito tayo ulit sa ating tindahan. Ngayong araw guys, hindi tayo nag-open dahil walang pasok. Dahil ngayon papasok. Walang pasok dahil papasok na si Super Typhoon Inday. Yan. So, pumunta lang kami dito para iligpit tong mga lamesa at baka liparin. Itong kubo, pinoproblema namin. Baka lali pa rin, nakapatong lang siya. Buti na lang may tali dyan. So, gawan na lang namin ng paraan. Bahala na. Yan, nagpaparamdam na si Bagyong Inday dito sa Mindoro. Iba na ang panahon. Na umaambon-ambon na. Ayan, kahapon pala guys, si Master Dragon pinunta ng hospital dahil sinumpong na naman yung kanyang hika. Alas 12 ng hating gabi pinunta siya sa hospital. Kaya kahapon hindi ako nakapasok dahil maghapon din ako ang bantay doon sa hospital. Ang tao lang dito kahapon si Gigi. Tapos nag-back up lang si Kuya Billy at si Ate Greta. Santi Pasing, Santi Ligaya. Yan, pupunta rin kami mamaya guys sa dun sa ating gulayan. Kasi nung isang araw pinatabas namin yun. Hindi pa namin nakikita kung anong itsura. Ito ante ay itong lamesa. Ante, yung mga tala ilabas mo. Ito na naman tayo sa bagyo-bagyo, tali-tali na naman. Ikaw anti Paseng, naiangat mo na yung dapat mong iangat sa bahay niya? Wala ka pang naiangat, sa Uncle Marsing pa lang naiangat na. Pinagbabagyo manan ante, pinagkukwa manan. Pinagminerbyo. Saan dalhin? Ayun ko kanti. Saan sa papagantay? Baka madaganan din ito ng kwan. Yung kubo kaya tali natin? Hindi, doon na lang to. Kaya nga. Masandin natin yung entry daw. O mamaya na to pag mag-alis tayo. Tali. Kamusta naman ang lagay yung tatlo dito kahapon? Okay lang. Sabi ko, Jay, buti wala nag-order ng lumi. Ay, walang gulay. Walang gulay, guys. Iwi ko na ito. Sayang. Laga natin. Masarap maglaga ngayon dahil maulan. Gaulan na. Dati yung tindahan yung tinatali natin ngayon pong kubo. Diyan sa may saging. Diyan sa may ipil-ipil. O kaya diyan naman sa may tubo. Nasiminto naman yung tubo na yun eh. Yung tubo na yun yung itim. Siminto yan? Ha? Kami na pagkilagay mo Ay. sa bubong. Para mo
Tatay, bago kami, kung ano nakakalawin na bitine. Tapos dyan parang dinitali. Hindi mo muna gano'n, iisok na lang ka. Lagi mo nakakuha. Nagsamot, ang bukay. Wala ka bang tubo dyan, antenana? Para may iliko natin yan. Kailan kung meron din sa tulo. Ang tubo na. At ito kasi yung balak natin dati eh. Hindi na rin nakuha. Ayan na ang bagyo. Kaya marami kaming malunggay dito guys. Yung pinaputol natin tong malunggay natin, tinanim ng tiligaya dito sa gilid-gilid. Yan, pwede na siyang ugulayin. Mga talbos. Malunggay. Malunggay overload. Malunggay everywhere. Hindi maglikuan na paliko ma? Okay. Teka, ihawis mo na. Okay. Nga. Lakpig samat ko araw ka. Nagpunta man sa may sagay. Kaya ganyan lang kasi siya mga ka-dragon eh, hindi pa naaayos ni Kuya Joby. Bali, nakapatong pa lang siya dito sa kanyang puting. So, mahirap na. Baka pagbalik natin dito sa isang araw ay nasa talukan na yung kubo. Dito ka. Dito. Kailangan na namin ulit barnisan to kasi nangingitim na siya. Bali, kukuskusin muna namin yung nangitim na yan bago namin patungo ng barnis. Kaya matibay yung pagkagalat ko lang. Sutin ka lang ante yan ah. Sutin ka lang. Tagalan natin ang bato. Binata mo na binantangi. Yan mo nga tamang galo. Kaya kinain ko. Dublin mo rin eh. Tawan mo muna. Ay, palo kaya. Isod mo daw doon. Kami mo nga. Ha? Wala daw yan. Wala daw bagyo. Wala yan. Nakangiti na sa atin ng dali. Wala yan. Itong mga kapitbahay natin, kalmado lang eh. Kaya nga kami, kwan. Yung ano pang tindahan. Sa bagay may ano na yung bubong ng kusina o hindi namin tinanggal yung kanyang steel bar. Kasi ano to eh, super typhoon. Nakakatakot. Parang Yolanda daw. Kasi kami sa Tay, tali ko na ito. Sa pang-ikat. ha? Iikot ko dito. Samantala, Hindi, ikot ko pa dyan. Hindi ko na hindi na. Isang talian lang ta? Ay, wala kung
Garigat, awan lalaki na George. Hindi namin alam kung may pwersa itong tali namin. Tingnan mo naman dyan tinali ni Gigi sa may malunggay. Mas matibay pa yata yung papagdi ah. Bahala na. Kuya Juwe, bantayan mo to. Ay, ibilin nga natin kay Kuya Joey. Di ba si? Ito matibay naman to kasi ano to eh, nasemento to eh, yung kwan ng poste. Itong tubong. Hindi niya yan na yan mabunot. Ito prata? Yan na lang. Pero, ay, wala no. Ha? Ayan na lang oh. Kaya na ito? Ang dami adugtong natin. Patulawin naman yung gali. Nang sa nga eh. Ano, matibay yung balot niya. Dito oh, sa mas malapit may itali. Dati na nga. Dati na yan? Antay, dito oh, sa mas malapit. Sabi naman ubig maglaro sila. Yan, so ayan mga ka-dragon, nandito tayo sa ating gulayan. Kahapon pala, ano, napitas na nila kasi yung mga talong dito. Yan, napatabasan na rin namin tong ano, kaya lang. Oo, kailangan mo pa din tong ano, mas maganda siguro ante kung araruhin. Pero rin, bago sa gadaan. Oo, Malis lahat kung ipaararo na lang natin. Yan, natabasan niya naman hanggang dun sa dulo. Ay, itong tali, ante, tabi niya. Matibay pa yan. Magamit pa natin yun sa, ano. Buti tinabi niya yung mga pasdok, oh. Ipaararo na lang namin to. Kapag hindi busy yung pinsan namin. Ang dahil bunga, oh. Hindi pa man hinog, pwede na pa yan. Oo nga, kagaganda. Maganda oh. Eh, iba nga lang kung nagapan na naman. Kaya nga. Aras na! Pitasin na kaya natin yung malalaki, Je. Baka maunahan tayo ni Quarog. Mainit sa mata. Ayan. Sarap sa giniling. Or lumpia. Ay, ay, ay. Sayang eh, yung iba nagakon na kasi. Kalaki to ah. Ang ganda lang ganda. Daming langgam. Oh, diba? Magkano rin kilo nito? Sarap ng ano, sa luyo. Kuha nga ako. Namimiss ko mag ano, inabraw. Masira na to. Oh. Anong tayo? nalang na kita mo. Yung pangkon nyo lang yun.
Kunin nyo na yung maliliit na to, okay, sa magtigas. Oh, diba? Sarap to, iprito. Kaya laga. Ayan mga ka-dragon, lagyan na rin natin ng abono tong ating talong habang wala pang ulan para matunaw na siya mamaya kapag naulanan. Yun, may na-take out na naman tayong mga gulay-gulay. So, ayan guys, hindi na rin kami magtatagal kasi nga, si Yanyan at si JD. Baka nagarambulat na dun sa... Hindi, si Ate Gretchen lang nagabantay, may pasyente din siya. Si Kuya Joby, may sakit din si Kuya Joby kasi... Si Ate Ay at si Kuya Billy, sila naman po yung nagbantay kay Papa. Ay, dalawa na sila mag-asawa. Bukas daw sa Tiligaya. Hmm? Bukas ang tiligan sa Antipaseng. Hindi ah.